mga kwento ni Selmo. <laughs> Ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ay base sa karanasan ng aking pamilya na magpasa hanggang ngayon. ay hinding hindi ko makakalimutan. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Clara, Nakatira dito sa Pagadian City. Simula pandemic ay masugid nyo na akong tagapakinig. Nais kong magbahagi ng maikling kwento sa channel mo. Kung sakali mang mapili ninyong basahin itong aking karanasan, ay lubos ko yung ikinagagalak. Nangyari ito taong 1999 sa isang baryo sa parte ng Kapis kung saan kami naninirahan noon ng aking pamilya. Nasa edad sa isanyes pa lamang ako ng mga panahong yon. Masasabi kong hindi naman masyadong liblib na baryo ang kinatitirikan ng bahay namin. Dahil sa may mangilan-ngilan namang sasakyan ng dumadaan ron. Bagamat magkakalayo ang mga magkakapit bahay, ay hindi talaga maiiwasan ang mga tinatawag ng karamihan sa inirasyon natin ngayong Mga marites. Nature na po ata na ng mga Pilipino. Ang magchismisan sa gilid ng daan habang nagkukunwaring nagkukutuhan. Sa totoo lang, hindi ko ipagkakailang isa ang aking ina sa mga chismosang matandang laging nasa tuwing ika-alas tres ng hapon. Habang nagpapahangin at kunwaring nagkukutuhan pero ang totoo pala ay nag-aabang lamang sila ng mga taong dumadaan para pag-usapan. As in, hindi lamang po literal na chismosa ang aking ina. Dahil sa ubod pa ito ng pagkabungang era. Dahil sa nagdadalaga na ako ng mga panahong ito, kaya naman itong aking inang ubod ng pagkabungang era ay paulit-ulit akong pinagsasabihang huwag munang magnobyo-nobyo o kumerengking kung kani-kanino. Huwag ko umanong gayahin ng ibang mga kaidaran kong kapitbahay namin na Kibata-bata pa, kumikerengkeng na. Nainis ako sa sinabi ng aking ina. Dahil sa palagi niya na lamang akong ikinukumpara sa anak ng mga kapitbahay namin. Dahil sa hindi naman ako pwedeng sumagot-sagot sa kanya. Kung kaya't palihim ko na lamang siyang iniirapan ng mga matanon. Yung anak ni Magda. Tingnan mo't puro kahihiyan yung inabot ni Magda doon dahil sa pagiging haliparot ng anak niya. Kibata-bata pa kung sino na yung hinaharit eh. Abay tingnan mo, palagi na lang siyang pinag-uusapan ng mga chismosa dyan sa labas. Kaya ikaw bata ka, malalaman ko lang talaga magnobyo-nobyo ka. Hindi ako magdadalong isip na pirutin yung baba mo tabasin ko yan. Gamit tong gunting na to. gigigil na wika ng aking inanon. Isang araw nang umuwi na naman ito sa bahay matapos makipagtsismisan. Galit na galit ito at parang tambutsyo na naman na mayat-maya ang pagpugak nun. Ano ka ba naman ma? Nakikipagtsismisan ka lang dyan sa labas eh. Ako na naman yung pinagdidiskitan mo. Paborito mo talaga akong talakan ano. Pamimilo sa pangwika ko sa aking ina. Makapagsabi kang chismosa. Isa ka rin namang chismosa. Kamiembro ka rin nila. Dagdag ko pang wika na pabulong na boses. Sa totoo lang, paulit-ulit lamang ang senaryo naming mag-ina palagi. Naaasar nga ako kasi palagi niya akong ikinukumpara sa mga kaidaran kong may mga nobyo na. Kaya siyang babata pa raw ay nakikipaglampungan sa gilid-gilid. Lalo na sa madilim na parte. Dahil sa ginagawa ng iba kong mga kaidaran ay hindi talaga maiwasang madamay na naman ako noon. At syempre, as usual, pinagpiyestahan palagi ng mga mabait naming tsismosang kapitbahay ang mga kaidaran ko na ito. Kuminsan pa nga ay naaasar na ako dahil kung makaratrat sa pagbubunga nga ang aking ina. Daig niya pa ang armalite na puno ng bala na akala may sirambong makikipagbakbakan sa gera. Magpa-action-action pa itong nalalaman kapag naninermon. Sinasaway naman siya ng aking ama pero hindi siya nakikinig. Bagkos ay mas lalo lang itong magdadadakdak at kung minsan ay nauuwi na siya sa pag-aaway nilang dalawa. Ang sana'y pagsasaway lamang ni Papa sa aking inang bawas-bawasan nito ang pagiging chismosa at huwag masyadong magdididikit sa kaibigan nitong si Lourdes. Dahil wala na silang ibang inaatupag kundi ang magchismisan. Isang araw, kakauwi ko lang galing sa bahay ng tiyahin ko. Nang marinig ko ang aking inang, nagbubunga nga na naman. Tinanong ko pa ang kapatid kong si Ate Laura. Kung sino na naman kaya ang kaaway ng aming ina. Hindi ko alam kung sino na naman yung binubunga nga ni Mama. Baka kausap niya na naman yung kaibigang tsismosang si Manang Lourdes. Kilala mo naman sila. Kapag nagchichismisan, di ba? Dahil pa yung Armalite kong rumatrat. Tugon ng kapatid ko. Sinabihan niya na akong dalian na namin ang paglalakad para malapitan na namin si Mama at malaman kung sino ang tinatalakan niya. Gagad na nga akong sumunod sa kanyang maglakad. Pero hindi pa man kami nakarating sa bakuran ng bahay ay eh. nakita ko ang bagong kapitbahay naming matandang lalaki. Yun ang binubungangaan ng aking ina't dinuduro-duro niya pa. Narinig kong pinagsasabihan niya kung ano-anong masasakit na salita ang matandang yun. Nang tingnan ko ang matanda ay nakaramdam ako ng awa. Gawa ng nakita kong inosenteng nakatingin lamang sa aking ina ang matanda. Na para bang nagsusumamo ito sa kanya. Umiling-iling ang panganay kong kapatid at nagsabing, hindi niya alam kung ano ang nangyayari mas mabuti pa umanong lapitan na lamang namin si mama para malaman umano namin kung anong dahilan. Dali-dali na nga namin nilapitan ito at tinanong kung ano ang nangyari. Sinaway namin ito. Sabi namin nakakahiya. Malayo pa lamang ay naririnig na namin ng kapatid ko ang pagbubunga nga niya. Nakakarindi talaga sa tenga. Sinabihan niya pa itong nakakahiya sa iba pa namin mga kapitbahay. bahay dahil pinagtitinginan na siya at nagbubulungan ng mga yon. Ano bang pakialam ng mga yan? Kaya lang naman ako niyan pinagtitinginan dahil naghanap lang yan ng mapagchisismisan. Galit na wika ni mama. Ay nako, ganyan talaga kapag chismosa ka. Alam na alam mo kung ano ang karakas ng mga kauri mo. Sambit ko sa sarili. Inaya naman ng kapatid ko si mama na umuwi na sa bahay bago pa man makapagsalita si mama, hinila niya na ito pa uwi sa bahay noon. Wala namang nagawa si mama kundi ang sumunod na lamang. Habang naglalakad kami pa uwi ay saglit na nilingon ko ang matanda. Ang kaninang inosenteng mga matang nakatingin sa aking ina noong nagbubunga nga ito ay naging masamang titig na yon. Subalit na mga oras na yon ay hindi na siya nakatingin sa aking ina sa halip ay titig na titig siya sa kapatid ko. Napakunot noo ako noon. Nagtanong sa sarili kung bakit parang kakaiba ang tingin ng matanda doon sa kapatid ko na 'yon. Alam kong nakatitig siya sa kapatid ko pero alam mo yung nakatitig pababa. Ganun na ganoon. Ilang sandali pa. Marahil ay napansin ng matanda na nakatingin ako sa kanya. Dagli-dagli na nitong nag-iwas ng tingin at naglakad na rin papunta sa bahay nito. Nung makauwi na kami ay sumunod ang mga chismosang kapitbahay namin kaya sinigawan sila ng kapatid ko at sinabihang tapos na ang pelikula. Magsiuwi na sila sa kanika nilang bahay at huwag nung tutunga nga sa labas ng bahay namin. Dahil nagmumukha lamang silang namamalimos. Pagkapasok namin sa loob ng bahay ay saka pa tinanong ni Ati Laura ang aming ina kung ano ang dahilan at bakit naghihimotok ito sa galit. Kulang na lamang ay pumotok ang butsi nito sa pagtatalaknon. Napahugot muna ng malalim na hininga si Mama bago nagsalita. Aniya, kaya binungangaan niya umano ang matanda dahil sa nahuli niyang masama ang titig na ipinukol sa kanya ng matandang iyon. Nang makita niya ang matanda ay nilapitan niya ito at tinanong kung bakit gano'n na lamang ito kung makatingin sa kanya. Pero nakailang beses na umano siyang nagtatanong ay hindi pa rin sumasagot ang matanda. Pagkos ay nanatiling nakatitig lamang sa kanya. Habang nakangisit, para bang nangungut siya ito. Na naging dahilan ng pag-ainis ni Mama. At dahil sa inis niyang nararamdaman ay hindi niya na napigilan ng sarili nun. Kaya naman pinagsalitaan niya na ito ng kung ano-ano at ang malalapa sa lahat mga kagiliw. Pinagbintangan ng aking inang isang aswang umano ang matanda. Dahil aswang lamang umano kasi ang tumititig ng ganon kasama. Isa pa. Hindi umano niya alam kung sa ang lupalop ng galing ang matanda kaya. Baka ganun daw ito. At may kung anong tinakasan lamang sa lugar na pinanggalingan niya. O hindi naman isang mambabarang o kriminal, di ba? Basta ganun. Alam mo na yung mga bibig ng chismosa. Maano ka ba? Sobra-sobra na yung pinagsasabi mo doon ah. Hindi maganda yung mga pinagsasabi mo na daig mo pa yung paslit. Wika ko sa aking inanon. Dahil sa sinabi ko ay ako naman ang hinarap niya at sinabihan ng kung ano-ano. Sinabihan ko siyang kaya palagi na lamang silang nag-aaway ni Papa. Dahil sa bunganga niya walang preno kung magsalita. Sinabi ko pang hindi ko alam kung bakit siya natitiis ni Papa. Napakabungangera niya. Matapos niyang marinig ang sinasabi ko ay mas lalo naman niya yung ikinainis. At ginawaran pa ako ng kurot sa tagiliran. Natigil lamang ang pagtatalak ng aking ina nang awati na siya ng kapatid ko. Alam mo ma, dahil dyan sa bunganga mo walang preno. Hindi magtatagal ay makakahanap ka ng katapat. Nakakarindi na kasi yung pag-uugali mo eh. Sambit ko. Medyo nagmanda rin ako sa pagkabungangera ng aking ina kaya nga lang hindi naman ako basta-bastang magdadaldal lalo na kung hindi naman ako pinakitaan ng pangit na pag-uugali ng isang tao. Lumipas ang mga araw, lagi nang tahimik ang aking ina. Hindi ko na siya nakikitang nakikipagkwentuhan sa labas ng bahay. Hindi na rin siya nag-iingay. Kung mag-iingay man, bihira na lamang. Pero ang mas pinaka pinagtataka ko, palagi na lamang nanlalata ang aking ina tuwing sasapit ang araw. Pero kapag gabi naman ay malakas ito at ganadong ganado sa paglilinis ng bahay. Daig pa nito ay nakasingot ng kung ano. Minsan ay sinasaway siya ni Papa na huwag maglinis ng gabi dahil nakakabulabog siya sa mga kapitbahay. Lalong-lalo na kapag nagwawali siya ng disoras ng gabi noon. Pero tila ba bingi at may sariling mundo ang aking ina. Dahil hindi man lamang nito pinapakinggan ng aking ama sa halip ay patuloy lamang ito sa paglilinis ng kung ano-ano. Kahit na nakakabalaho na siya sa mga kapitbahay namin. Akalain mo ba naman Sir Seth? Magwawali siya ng mga bandang alas tres na madaling araw. Magsusunog pa. Sino ba namang kapitbahay ang hindi maiinis sa kanya, di ba? Lalo na't yung usok ng sinusunog niyang pinagwalisan ay pumapasok sa bahay ng mga kalapit bahay namin. Kaya tuloy kong minsan ay nagigising ang iilan at pinapagalitan si mama noon. Iba naman ay pinagchichismisan ng aking inang sumisingot raw ito o nagbabato. Kaya ganun palagi ang ginagawa. Lutang na lutang sa gabi at kung ano-ano ang pumapasok sa isipan. Samantalang pag nagsisimula ng sumikat ang araw, nanlalata ito na animoy may iniindang matinding karamdaman kumalat sa baryo namin ang pinag-uusapan ng mga kapitbahay namin tungkol sa aking ina. May iilan namang hindi naniniwalang may bisyong kinalulokohan si Mama nun. Ang iba naman ay nagsasabing, may kung anong malina sa kanya. Dahil bakit gabi nga lang ito lumalabas at minsan pangaraw ay, may nakakakita sa aking ina. Isang madaling araw, nang galing sa kakahuyan, at parang aligaga itong maglakad pa uwi sa bahay. Nanlilimahe din ito sa likidong hindi nila alam kung kulay itim o kulay pula. Kaya masasabi nilang parang may pagkabaliw o sinanay nun. Pero sa karamihan naman sa kanila hindi pinapaniwalaan ang mga usap-usapan patungkol sa kanya. Matagal na nila kaming kapitbahay at napaka-imposibleng gawin ni Mama ang mga sinasabi ng mga kauri nitong chismosa. Hindi man sa nagpapaniwala ako sa mga chismis pero magmula kasi nang magkasakit ang aking ina. Ay may mga naririnig na rin kaming kung anong huni ng mga ibon na umaaligid sa bahay namin. Lalo na kapag sumasapit ang hating gabi. Minsan ay nakikita ko rin ang matandang lalaking Binunga nga ni mama noon na tanaw na tanaw sa bahay namin kapag sumasapit ang takip silim. Sa pag-aakala kong pagkakataon lamang ang nangyayari, hinahayaan ko na lamang ang matanda. Makalipas ang ilang araw ay nalaman kong umalis na ang matandang pinahiya ni mama sa baryo namin. Tinanong ko naman si Aling Daling kung nasaan ang matandang nakikitira sa bakante niyang bahay. Sinabi naman itong hindi niya alam, ni hindi nga raw ito nagpaalam sa kanya. Basta, bigla na lamang umanong umalis nang wala man lamang pasabi noon. Tinanong kulit siya kung taga saan ba ang matandang yon. Sumagot naman si Aling Daleng at nagsabing, sa pagkakaalam niya ay nanggaling sa samarang matanda. Pero bukod doon ay wala na siyang ibang alam tungkol sa pagkataon ito. Isang hapon, kakalabas lamang ni mama ng kwarto na mapansin kong parang namamagang braso nito. Gulo-gulo rin ang kanyang buhok na aakalain mong isang linggo nang walang suklay. Nung tinitingnan kong mabuti ang braso niya, ay doon ko lamang napagtantong. Kaya pala namamaga dahil sa may malalim na sugat pala ito. Nagtatakang tinanong ko siya kung ano ang nangyari sa braso niya. Kung bakit may sugat yon. Sa mahinang boses at hindi makatingin ng derecho, ay sinabi niya sa aking wala na raw akong pakialam kung saan niya nakuha ang sugat. Ang pagtunan ko ng pansin ay ang sarili ko dahil baka mamaya, pinagchichismisan na ako ng mga kapitbahay. Palim na lamang akong napangiti at nasambit ko na lamang sa aking isipang, Mukhang magaling na yata ang aking ina. Dahil kahit na mahina ang boses nito, nagtatalak na ito gaya ng kanyang nakagawian. Nakasimangot na tinanong niya ako kung ano daw ang iniisip ko nun. Bakit parang napapangiti umano ako? Mukhang may iniisip naman umano akong kalokohan. Ayus-ayusin ko lamang ang buhay ko dahil masasapak niya umano ako kapag may nababalitaan siyang hindi maganda dahil sa inakala kong wala ng karamdamang sakit ang aking ina kung kaya't kampante na kami at hinayaan na lamang si mama sa ginagawa. Sa paglipas ng ilang araw ay gumaling naman ang sugat niya. Pero isang gabi, kasalukuyan akong naglalakad pa uwi. Galing ako sa bahay ng kaibigan ko. May hinatid akong gamit rito. Habang papalapit ako sa bahay, Nakita ko si nanay na nagmamadaling naglakad palabas ng bakuran. Tinawag ko pa siya at tinanong kung saan pupunta. Pero hindi niya ako pinapansin o pinapakinggan man lamang. Kaya naman ang ginawa ko ay nagmamadaling sinundan na lamang siya para alamin kung saan siya pupunta. Bakit kung kailan gabi ay saka pa lamang siya lalabas ng bahay nun? na hindi niya naman gawain nun. Habang sinusundan ko siya ay napapansin kong papunta na siya sa may kakahuyan Lakad-takbo ang ginagawa ko Muli ay tinawag ko pa siya nang makita kong dagli-dagli na siyang maglakad papasok sa kakahuyan na iyon Ma Saan ka pupunta Pero wala pa rin Tila hindi niya pa rin ako naririnig Naiinis na ako dahil nahihirapan na akong habulin siya. Papano ba naman kasi? Napakabilis niyang maglakad na para bang may sapusa. Pagpasok niya sa bungad ng kakawayan ay hindi ko na siya nakita nun. Saglit ko pang iginala ang paningin ko at hinanap kung saan nagpunta ang aking ina. Hindi naman kasi ako nahihirapan kahit gabi na. Dahil maliwanag ang buong kapaligiran dahil sa sinag ng buwan. Kung kaya hindi ako nangangapa sa dilim. Nakailang hakbang pa akong naglakad papasok sa kakahuyan. Pero natigil na lamang ako nang bigla akong nakarinig ng boses nun. Boses yon ng aking ama't tinatawag niya ang pangalan ko. Noong lingunin ko kung saan nanggagaling ang boses na ito. Nakita ko ang aking amang malapit na sa kinaroroonan ko nun. Ano bang ginagawa mo diyang bata ka? Bakit papasok ka dyan? Alam mo ang anong oras na Sunod-sunod eh? na tanong niya. Ikaw talagang bata ka, halika na. Umuwi na tayo at baka mapano ka pa. Mabuti na lang talaga at nakasalubong ko yung kababata mo at sinabi niya sa akin kung saan ka. Ano bang pumasok sa kokote at pumunta ka riyan? Sinabi ko sa kanyang nakita ko si mama na naglalakad papasok sa kakahuyan na yon. Kaya sinundan ko ito. Kaya nga lang ay bigla na lamang iyong nawala nung lumiko sa malaking puno ng kahoy. Hindi naman ako pinaniwalaan ng aking ama. Sa halip ay sinabi niyang umuwi na kami at huwag nang mag-alibay pa ng kung ano-ano. Dahil kanina lamang bago siya bumili sa tindahan, ay iniwan niya umano sa bahay si mama. Kaya ano raw ba ang pinagsasasabi kong nakita ko si mama na pumunta sa kakahuyan nun? Baka namamalik mata lamang umano ako. Dahil sa ayaw naman akong paniwalaan ng aking ama, ay tumahimik na lamang ako at sumunod sa kanya. pagkauwi kauwi namin sa bahay, wala na ang aking ina. Agad na hinanap ito ng aking ama. Pero ang sabi ng kapatid ko, nagmamadali daw itong lumabas ng bahay. Hindi nga raw siya nito pinansin noong tanungin niya kung saan ito pupunta. Hayaan niyo na, baka may pinuntan lang sandali yun. Tugon ni Papa bago pumasok sa silid nito. Lumipas sa mga araw na hindi na namin nakikitang sumasabay sa pagkain si Mama ni hindi ko na nga siya nakikitang lumabas sa kanyang silid. Kaya't naninibago talaga ako. Dahil ang dating bungangera kong nanay sa isang iglap lamang ay hindi na ito pala salita. Pa, hindi na naman sasabay si mama sa hapunan? Tanong ko sa kanya. Nawiwirduan na talaga ako sa mga kakaibang kinikilos sa ang aking ina. Malungkot na nagsabi si papa na may sakit si mama. Ang katunayan nga yan ay nagaanap raw siya ng manggagamot na pwedeng gumamot sa aking ina nun. Sinabi ko sa kanyang bakit kailangan pang maghanap ng manggagamot. Bakit hindi na lamang dalhin sa ospital si mama para matingnan kaagad kung ano ang nangyari sa kanya at kung anong sakit na dinadamdam. Napabuntong hininga si papa at sinabi niyang hindi ganun kadali umano gamutin ang sakit ni nanay dahil may mga sakit na hindi kayang lunasan ng mga doktor. Masyado pa umano akong bata kaya marami pa akong mga bagay-bagay sa mundo na hindi nalalaman. Hindi na ako umimik dahil nahahalata ko sa boses ng aking ama ang matinding problemang kinakaharap. Kinabukasan ay nagluntang na lamang ako nang marinig kong nagsasalita si Papa na para bang pinapagalitan niya si Mama. Medyo na intriga akong malaman kung ano ang nangyayari at bakit nagagalit ang aking ama. Kaya naglakad na ako papalapit sa kanilang silid noon. Pagkalapit ko naman ay nakita kong medyo nakaawang ang pintuan ng kanilang silid. Kaya maraan akong lumapit para sumilip noon. Nang makasilip na nga ako ay napatakip ako ng ilong. Nang sumalubong sa akin ang napakabahong amoy na nanggagaling sa loob ng silid. Pa, anong nangyari kay mama? Tanong ko matapos kong maitulak ng bahagya ang pintuan. Nakita ko kasing parang baliw na ang aking inang itinali sa gilid ng higaan. Nakatali ang dalawang kamay nito. Sabog-sabog ang mga buhok at walang tigil sa pagtulo ang laway nito habang nakamulagat ang mga mata't sumisigaw nang tingnan ko ang braso niya. Lalo akong nangilabot at nabigla. Dahil sa nakita kong maraming mga galis at butlig-butlig ang tumubo sa braso ni nanay noon. Ang iba pa nga ay nagsisiputukan at animoy mga pigsa. May iilan ring maliliit na butlig ang tumubo sa mukha ng aking ina. Nagnanaknak ang mga yon at batid kong nanggaling sa mga sugat niya ang napakalansang amoy na nalalanghap ko. Impit na iyak lamang ang aking naririnig mula sa aking ina. Hawang awa ko habang pinagmamasdan siya. Kaya naman nagmamadali na akong lumapit sa kanya at tinanong si Papa kung bakit niya itinali sa gilid ng higaan si Mama. Pero bago pa man ako makalapit, ay mariin na akong pinigilan ni Papa at sinabing Huwag ko umanong lalapitan si mama. Dahil baka mapahamak ako. Huwag lapitan? Bakit po? Ma, ano pong nangyari sa inyo? Nang tingnan ko ang aking ina ay nakita ko siyang dahan-dahang umiiling. Hudyat na hindi niya alam kung ano ang nangyayari sa kanya. Maya-maya pa ay tumayo mula sa pagkakaupo ang aking ama at kaagad nang lumabas ng silid. Clara, lumabas ka muna ng silid. May pupunta lang ako. Ano po? Saan kayo pupunta? Basta, lumabas ka muna riyan. Dalihan mo na. Nanlambot ang aking mga tuhod na maglakad ako palabas ng silid. Bago isinara ni Papa ang pintuan, ay nakita ko pang tumatangis ang aking ina na para bang nagmamakaawa. Kaying dalawa, huwag na huwag niyong tatangkain buksan yung pintuan ng silid namin ha, hanggat hindi pa ako bumabalik. Naiintindihan niyo ba? Wika ni Papa sa aming dalawa ni Ate Laura. Tinanong ko ang aking ama kung bakit hindi namin pwedeng buksan ang pintuan ng silid nilang dalawa ni Mama. Ano ba talaga ang nangyari kay Mama nun? Bakit nakatali siya sa loob ng kwarto at parang baliw na tumatangis. Halos mapununa ng laway ang dibdib nito. Malalaman niya yung kasagutan. Mamaya pagbalik ko. Hintayin niya yung pagbabalik ko at saka ko na ipapaliwanag ang lahat. Aniya. At mabilis nang lumabas ng bahay. Nagkatinginan na lamang kami ng kapatid ko nang lumabas na ng bahay ang aming ama habang naghihintay ay tahimik lamang ang kapatid ko. At kung sasagot man sa mga tanong ko ay napakatipid nun. Ate? Bubuntis ka ba? Hindi ko napigilang tanong sa kanya. Nakita kong bahagyang nagulat at natigilan ng kapatid ko. Hindi niya sinagot ang tanong ko. Bagkos ay ako naman ang tinanong niya kung bakit ko umano tinanong yon. Diretsya ang sinabi ko sa kanyang napapansin kong ilang araw na siyang kumakain ng manggang hilaw. Hindi niya naman gawain ang kumain ng mga maasim na prutas nun. Kung kaya't katakatakang sunod-sunod na araw ko siyang nakikita kumakain ng mangga. Umiiwas ng tingin ng kapatid ko at hindi niya pa rin sinasagot ang tanong ko nun. Sinabihan niya akong tumahimik na at huwag nang magtanong na magtanong. Lumipas ang mahigit kalahating oras sa bumalik na ang aming ama. Subalit nang tingnan ko siya ay nakita kong may kasama siyang matandang lalaki. Ipinakilala niya sa aming dalawa ni ate ang matanda. At tuon ay napag-alaman naming ito si Mang Doming. Isa siyang albularyong naninirahan sa karati baryo. Pagkabukas pa lamang ng aking ama sa pintuan ng kanilang silid ni mama, ay napansin kong napapailing si Mang Doming at napatakip ito ng bagya sa ilong. Ay nako, hindi mo ba napapansin kinulam ng asawa mo? Hindi lang yon. Inuunti-unti na rin siyang hawaan ng pagiging aswang. Nalawayan siya. Pungad na saan ng matanda. Napatingin naman ako sa aking ama dahil sa papanong nasabi ni Mang Doming na kinulam, at hinawaan si mama. Tsaka ang tanong, sino ang kumulam sa kanya? Hindi sumagot ang albularyo. Sa halip ay naglakad ito papalapit sa aking inang kasalukuyang namimilipit sa sakit ng tiyan. Nagsisisigaw pa ang aking inadal sobrang napakasakit na umano ng kanyang tiyan. At ayon pa sa kanya ay parang pinagpipiestahan umano ng mga insekto ang loob ng kanyang kalamnan. Dahil sa sobrang kirot na nararamdaman. Nakita kong may mga kung ano-anong ibinulong ang matanda sa budbunan ng aking ina. Tapos ay mayat maya ang pag-ihip ng tatlong beses nun. Matapos gawin yon ng albularyo, mabilis na siyang nagpausok at kaagad nang nagsinde ng kandila. Pagkatapos ay umusal ito ng mga lingwahing kagaya ng iba. Siguro ay mga dasal. Saka inihip yon sa sikmura ni nanay. Napahiyaw ng malakas ang aking ina na parabang nasasakta nito sa ginagawa ng albularyo. Gayong malinaw na malinaw kong nakikitang hinipan lang naman ng albularyo ang kanyang sikmura at marahang idininon. Marami pang mga ginagawang ritwal ang albularyo. Tapos ay tinapik niya ng tatlong beses ang noo ng aking ina. Nakita kong nawalan ng malay si mama. Nag-aalala ako nang makita kong biglang lumupaypay ang aking inat, at nawalan ng malay nun. Magtatanong na sana ako kung anong nangyari. Nang maya, -maya pa ay nagulat na lamang ako nang biglang dumilat ito at nang nagsalita si mama, nagiba ang boses niya. Naging boses yon ng isang matanda. Isang matandang lalaki. Demonyo ka! Demonyo kang albularyo ka! Bakit ka nakikialam sa ginagawa ko? Aba, at ikaw pang may ganang magalit. Mangkukulam. Ako pa sinabihan mong Demonyo. Sino kaya sa ating dalawa yung sumasamba sa limonyo? Gusto mo atay pagpira-pirasiwin ko yung kaluluwa mo at ipakain ko sa limonyo yung sinasamba mo eh. Gigil na tugon ng albularyo. Habang may iniipit itong isang pirasong palito ng posporo. Nakulay pula ang ulo sa hinliliit na daliri sa paanang ng aking ina. Bakit ka ba nangyayang alam tanda? Hindi mo ba alam kung ano ang ginawa ng babaeng 'yan sa akin? Pagalit na tanong ng matandang mangkukulam. Pilit itong nagwawala na animoy gustong kumalas sa katawan ng aking ina. Palisin mo ako dito. Magtutuos tayo. Pakialam merong albularyo. Wala akong pakialam kung ano man ang nagawang mali ng babaeng 'to. Hindi tama ang ginagawa mo. Kaya ngayon kung ayaw mong tanggalin ang kulam na ibinaon mo sa babaeng to, hindi ako mag-aalin lang ang wakasang niyang buhay mo. Nagpupumigla sa mangkukulam. Nagpupumilit na makawala mula sa kung anuman ang ginagawa ng albularyo. Nagtataka naman ako, Sir Seth, dahil sa wala namang ginagawa ang albularyo sa aking ina kundi ang walang tigil lamang sa pagbigas ng mga katagang hindi ko maintindihan. Tapos ay iniihip sa aking inanon. Kaya bakit nagsisisigaw ang boses ng matandang nasa katauhan ni mama? Nagsasabing pakawalan na umano siya ng albularyo para makita nito ang hinahanap na sagupaan. Panakanakang naghahagikik ang ginagawa ng albularyo Pabulyaw namang nagsabi ang mangkukulam na kasalanan na manumano ng aking ina kung bakit niya ito ginawan ng hindi maganda. Pagkat raw siya sa maraming tao at inukasahan pa ng kung ano-ano. Kaya nararapat lamang umano sa aking ina ang nangyari sa kanya. Sinagad niya yung pagiging tahimik ko kaya nababagay lamang sa kanyang nangyari nang sa ganon ay danasin niya naman kung paano pag-usapan at kutsain na mga chismos ang kapitbahay. Bago pa man makapagsalita ang albularyo, ay biglang nawalan ng malay ang aking ina. Napamura naman ito matapos tapikin ulit ng tatlong beses si mama at inayos ng iga. Nakatakas ang kanyang kalaban. Napakamot na lamang ito habang ipinagpatuloy na sa panggagamot si Mama. Halos inabot rin ng ilang oras ang ginagawang gamutan ni Mang Doming. Bago na alis ang lahat ng mga ibinaong kulam sa katawan ng Mama ko. Pasintabi sa mga kumakain Sir Seth. Sa kadahilan ng maski ako, kamuntikan pang bumaliktad ang sikmura. Nang makita kong may mga hinuhugot na mahabang insekto ang albularyo sa mga nagnanaknak na sugat ni mama. Sa tuwing hinuhugot yon ng albularyo ay hindi ko maiwasang gapangan ng kilabot sa buong katawan. May hahalin tulad ko sa sinulid na kulay pula ang mga insektong nakukuha ni Mang Doming at halos isang dangkalang haba ng bawat isa nun. Masin Masinsinang inisa-isang sinuri ng albularyo ang sugat ni Mama. At ang panghuli nitong ginawa ay pinausukan ng pinausukan si Mama ng kamangyan. Pagkatapos ay may dinikdik na dahon ng albularyo at ipinainom niya sa aking ina ang katas na nakuha niya sa mga pinaghalo-halong dahong dinikdik. Ayon pa sa aking ina, noong maamoy niya pa ang katas na ipinainom ng matanda sa kanya. Ay parang may sariling buhay ang kung anumang klaseng insekto ang nasa kanyang sikmura. Sa kadahilan ng para o mano itong sanggol sa kanyang sinapupunan. Sumisipa at naglilikot na paroot pa rito. Noon ngang pinilit siyang painumin ng albularyo ng katas ng tinikdik na halamang gamot. Ay doon na mas lalong sumakit ang sikmura niya. Kaya naman halos naglulupasay ayon na ito sa sobrang sakit na nararamdaman. Nakita ko baka nga siyang halos maghalo ng kanyang luha. Sipon at laway sa paghuhumiyaw na itigil na ng albularyo ang ginagawa nito. Grabing pahirap umano ang ginagawa sa kanya. Binulyawan naman siya ng albularyo at sinabihang tiisin lamang ang sakit. Dahil lamang ang tanging paraan para maalis ang pangyayanggaw sa kanya nung aswang na may matinding galit na nararamdaman. Pasalamat ka nga't dugulang ng hayop ang natikman mo. Dahil kung nagkataon na nakatikim ka ng dugo ng tao, abay, mahihirapan akong gamutin ka. Ilang minuto pa ang nakalipas. Hinilabas na ng aking ina ang durog-durog na insektong ibinaon sa kanyang sikmura. Sunod-sunod ang pagsusok ang ginawa nito. Hanggang sa tuluyan na siyang manghina at muling mawalan ng malay. Matapos gamutin ni Mang Doming ang aking ina ay nagwika siyang pupuntahan niya ang aswang na mangkukulam. Magpapahinga na muna umano siya para makapag-ipon ng lakas bago puntahan ang nilalang na yon. Binalingan niya ang kapatid kong si Ate Laura at nagsabing... Kaya pala mas napapabilis ang pagkukumahog ng makatikim ng duguang ni Yanggaw. May buntis pala rito sa loob ng bahay niyo. Nagulat naman si Papa at nagtanong kung sinong buntis ang tinutukoy ng albularyo. Walang pagdadalawang isip na itinuro ni Mang Doming ang kapatid ko at sinabihang nakikita niya sa presensya ng kapatid kong magtatatlong buwan ng buntis nang marinig niya ang sinabi ni Mang Doming nun. Dahil sa minsan ay walang ipinakilalang nobyo si ate sa mga magulang namin. Kaya gulat na gulat si Papa. Napamura ito dahil hindi niya inaasahan ang sinabi ng albularyo sa kanya. Kaya pala nitong mga nakaraan lamang ay nagkukumahog na lumapit si mama kay ate at para siyang pusang gutom na gutom. Palagi ring sinasabi ni mama na napakabango ng kapatid ko. Amoy umano itong hinog na lang ka. Dali mo dito sa bayong nakabuntis sa'yo. Pagkatapos ng kinakaharap nating problema ngayon ha. Naiintindihan mo ba Laura? Mangiyak-ngiyak na tumangu lamang ang kapatid ko. Hindi siya makapagsalita. Dahil alam naming parehong galit na mga sandaling iyon si Papa sa kanyo na pag-usapan ng bagay na yan. Ang mahalaga sa ngayon ay umiwas ka muna sa inang mo. Hanggat hindi ko pa na kakaharap yung nilalang na kumulam sa kanya. Hindi tayo nakakasiguro sa maaaring mangyari. Paliwanag ng albularyo. Mang Doming, sasamaan ko kayong pumunta sa bahay nun. Presentang sabi ni Papa. Napabuga ng hininga ang albularyo bago umupo at nagwikang Isipin o manunaming maigi kung sinong matanda ang nakaaway ni Mama. Agara namang sumagi sa isipan ko ang matandang nakitira sa bakanting bahay ni Aling Daleng. Ihinayag ko sa matanda ang tungkol sa nangyaring alitan ng aking ina at doon sa matandang yon. Tumangutang ulamang naman ito bago nagsalita. Nasa susunod umano ay kilalaning maigi kung sino ang pagsusungitang tao o binabangga. Kinahapunan ngay naglakad na ang albularyo kasama ang aking ama. May mga ipinapadalang kagamitan si Mang Doming sa aking ama noon, Pangontra umano sa aswang. Bago pa sila umalis ay pinayuhan ako ng albularyong wag iwan ang aking inang mag-isa sa loob nito dahil baka mamaya mano, Ay magkasalisi sila ng nilalang at sumugod dito para kitilin ng buhay si mama. Huwag ko rin umanong papalapitin ng kapatid kong buntis sa aming ina. Sa paglipas nga ng mga oras, hindi pa rin humupa ang kabang nararamdaman ko. Natatakot ako sa isiping baka may nangyari ng hindi maganda sa aking ama at sa albularyo. Makaraan ng mahigit limang oras, bumalik na ang aking amat ang albularyo. Nakita ko pang may bahid ng dugo sa kamay ang albularyo niyon. Pero noong tanungin siya ng kapatid ko kung nasugatan ba siya, sinabi niyang dugo umano ng nilalang ang nasa kamay niya. Napatay umano yon bago paman makapagpalitan niyo. Mabuti na lamang umano at naabutan nila ang pinaglulunggaan noon Dahil nagbabalak na pala itong sumugod sa bahay namin Ayon sa albularyo Nung sundan niya ang presensya ng nilalang Ay natagpuan nila ng aking ama na sa karating sityo ito nakatira Nakikitira na naman ito sa bahay naman ng kanyang kamag-anak Naghintay pa umano sila ng ilang oras sa pinagkublihan. Bago lumabas ang matanda, nung makita nilang papunta na sa gubat ang matanda, dagli-dagli na nila itong sinundan at noong makorner nga nila, sa kanila ginawa ang binalak. Pero sadyang napakalakas sumano nito dahil kahit hindi pa man ito nakakapagpalit ng anyo sa pagiging aswang, napakalakas nitong makipaglaban. Wika ka pa ng albularyo. Pakiramdam niya ay nabalian daw siya ng tadyang dahil sa ginawang pag-atake ng nilalang sa sikmura niya. Mabuti na lamang talaga at napatay o mano nila kaagad yon. Dahil kung hindi ay baka bangkay na silang makauwi. Aaminin ko, kahit isa akong albularyo at maraming alam sa pakikibaka sa mga masasamang nilalang, nahihirapan talaga ako pagdating sa mga Aswang. Labis-labis ang pasasalamat namin sa albularyong si Mang Doming, mga kagiliw. Dahil kung hindi dahil sa kanya, baka tuluyan nang napahamak ang aking ina. Lumipas ang ilang araw ay tuluyan ng gumaling ang aking ina. Natigil na rin ang pagiging armalite ng bunganga niya at naging taong bahay na lamang siya. Hindi na pag tismisan sa labas ng bahay bago sa inaasikaso niya na lamang kaming mga anak niya. Marahil, natuto na sa naranasan ng aking ina mga kagiliw. Ang kapatid ko naman, ipinakilala niya na ang lalaking nakabuntis sa kanya. Hindi kalauna naman ay natanggap na ng mga magulang ko ang nangyari sa kapatid ko nun. Minsan pa nga, nagbiro pa si Papa na kung hindi dahil sa kamuntikan na maging aswang si Mama, hindi pa nila malalamang kung may si Ate Laura.